Hi guys, and welcome back to my channel. So, kung wala pa makasubscribe sa aking channel, please to subscribe for more videos. So, na ako ay guitar and ukulele tutorials, na ay math tutorials, o nga po ay DIY projects and repairs. So, this time na po tayo request na kanta. So, gi-request siya ni Mr. JR Simbahon. So, ang iyang gi-request is ang kanta sa Jason in Town nga Marylina. So, kung wako na sayo, ang kanyang kanta is amura o bisaya cover lang sa kanta sa Ocean man nga Mary Liwa. So, kanyang kanta is reggae, so magamitan yung mga bar chords or ipit na chords. So, first na chord niya sa original is G sharp. So, ay naka 4th fret. Mura rin G pero nasa 4th fret. G nga ipit. So, the niya is E flat. So, mura rin siya D. So, D man siya sa tapat niya. Next, ano niya is F minor. So, tapat niya sa E minor. Then, sunod so, niya is C sharp. Dirila ka ng C sharp. Again, G, E flat, F minor, C sharp. So, sa intro, ano niya is strum na lang siya kausa kada chords. Nga na lang. Down, down lang. Then, sa intro na siya melody. So, ang first 3 notes niya is nasa 4th fret sa E na string, sa lower E na string. Then, 6th fret. Then, balik sa 4th fret. Then, 3rd fret. Wala nga eh. Then, sunod is sa 8th fret. Then, katulog ko na. Then, 9th fret. 11th fret. 13th fret. E string gihapon. Balik ta sa una. Then, sunod na niya is B na string. 4th fret yapon. Katulog. Then, 6th fret. Then, balik sa 4th fret. Then, musabay naman siya sa intro nga chords nga katong G sharp, E flat, F minor, o C sharp. Again. So, balik ta sa intro together with the melody.
So, next nga part is ang chorus nga part. So, kaning nga part is reggae. So, buhaton ninyo yung strum is first nga or kada chords, unahon ninyo ang bass. Kunya, up. So, ano lang. After ninyo ani, inyo iangat gamay ang inyong kamot para sa end ang iyang pag-ring o pag-vibrate sa strings. Na. Iangat ni kani. So, may tabuan is kada chords, bass, saka strum or pluck, then kaduha So, para dili po hoy inigtukan niya ni, instead sa G sharp nga ni, yung gamitan is kanilang lower strings. So, ano lang po naman. Para dili hoy sa kamot. So, ito ba yung ani? So, kung maglisod po mo aning ipit tanan, pwede po ninyo i-transpose. So, transpose ni 1 fret lower. So, instead of G sharp, gamit mo og G. Then, instead of E flat, mo gamit mo D. Then, instead of F minor, mo gamit mo E minor. Then, instead of C sharp, mo gamit mo C. Anyways, ipit mo gapon din eh. So, pwede rin din yung mga ipit nyo gamitin. Yan, G, D, E minor, and C. Marylina, take a ride out. Na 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 like a sound. Na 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 la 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 la. Then sa katong intro, inyo ratong i-lower of 1 fret kada notes. So, mga itong kanta nga Marylina by Jason in Town. So, thank you for watching and see you next time. Bye!